Today's vlog, gagawa tayo ng small do-it-yourself solar charge controller. And the same time, ituturo ko na rin kayo dun sa setup ko ng solar na nakapag-produce na ng AC power para supplyin yung mga appliances natin gaya ng TV, small electric fan, or iba pang low consuming appliances na ginagamit natin sa bahay. And guys, ito yung mga electric components na gagamitin natin para bumuo ng isang malit na solar charge controller. So kailangan natin dito is yung capacitor na 16 volts sa 470 microfarads. So ito yun. Then kailangan natin ng diode, dalawang diode, then 1K resistor na dalawa din. And then kailangan natin ng female connector para dun sa male connector natin dito sa mini solar panel. So I think ito ay nasa 3.7 volts and 1.5 watts. Then itong solid acid naman natin na malit na I think 3.7 volts din to. So nasa 1800 milliamp hour yung kaya niyang kargahin na capacity. Then kailangan natin ng switch, then mga terminals para sa mga loading batteries natin. So pakita ko na lang mamaya. Then USB connector, fuse kailangan natin para sa safety, then ilang wires, then ito yung dalawang to, ito yung holder ng LED bulb natin. Then yung pinaka casing niya is ito, gamit lang ako nito. Then nilagyan ko na siya mga pattern para sa paglalagyan ko ng bubutasan dito guys, para sa paglagyan ng mga terminals dito, like this, ng mga LED. So papakita ko na lang mamaya. Then yung pinaka guide niya hindi ko na ma-explain, kumbaga ito na lang yung pinaka diagram niya. So yun, so start na natin. Finally guys, natapos na rin natin yung project natin. So ngayon ito na yung solar charge controller natin. Then ito yung main switch nya. Then ito yung fuse, 5 volts na USB connector. Then dito natin yung isasaksak yung solar panel. And dito yung sa battery and yung output nya. Ngayon gagawin natin, iti-test natin siya gamit tong battery na 3 volts, 3.7 volts na lead acid. Ngayon try muna natin kung may laman tong battery natin gamit tong tester. So nakaset siya sa volts. So yun, may laman siya guys na 4.46 volts. So nagkabarito and 4.46. Yung test naman natin sa solar natin. So ito yung solar panel natin guys na maliit. So lalagay lang natin to sa araw para isaksak natin dito para makapag-produce siya ng electricity. Yun. So lagay lang natin to sa araw guys. Ayan. So yun guys, nilagay na natin sa araw yung solar panel natin. Ngayon ikabit naman natin yung battery dun sa dito sa may terminal ng solar charge controller, which is dito natin lalagay. So yun.
Bali, dito yung positive, then dito naman yung negative. Yun, negative and positive. So yun guys, naikabit na natin siya. Yun. Ngayon, tatry naman natin kung meron siyang load. So ito yung switch nyo guys. So pag switch natin to, makita natin yung indicator light dito na sisindi kapag nasindi natin tong switch. Yan. Ayun, sisindi tayo guys. Ibig sabihin meron siyang power na pumasok. Then try naman natin isaksak yung solar natin. So naipunta natin siya dun sa arrow, kaya try natin ngayon tong solar. Kung i-ilaw din tong indicator light niya kapag sinaksak natin tong solar panel. So yun, saksak natin dito sa input ng solar. Ayan guys, so umilaw siya. So ibig sabihin, nag-start na siya nag-charge dito sa battery natin. Charging na siya. So yun. Ngayon naman, test naman natin kung nakapag-produce pa siya ng tawag dito sa USB 5 volts in natin. Kung meron bang power. So gagamit lang naman tayo ng malit na electric fan. DC electric fan. Then saksak lang natin dito. Then try natin i-switch. So wala, bakit kaya? So yun guys, kaya pala wala din natin isin dito Bali ito pala guys, yung switch nito para din dun sa load. Ito. Kapag nakapatay ito, ibig sabihin wala lang power yung USB natin, di wala din itong power, itong load natin. Yun. Then switch lang natin siya. Yan. Then try naman natin. Yun. Karoon na siya ng power. Malakas din siya guys. So pwede rin natin itong gamitin para mag-charge ng phone. So off muna natin. Yun guys, try naman natin kung makapag-charge tayo ng cellphone gamit yung solar charge controller natin. So in na natin yung solar. Then saksak natin itong USB cable. Yan guys. Micro USB. Try natin. Then switch natin dun sa output load. Then try natin dito sa yun guys. Try natin. Ayun guys, yung indicator niya, nagja-charging siya. Tanggalin natin. Yun, wala. Saksak ulit natin. Yun. Charging siya guys. So gumagana. Okay, ngayon test naman natin yung load niya, yung output load niya dito. Test natin yung output load niya gamit tong LED lights na to. So itong positive guys, kukunik natin dito sa part na to. Then yung negative dito. Negative and positive terminal. So yun guys, naikabit na natin. Ngayon, try naman natin. So switch lang natin to. Ayun guys, umilaw siya. Nakakabit siya dito sa positive negative terminals ng output load natin. Pagpin natin siya. So yun guys, fully test na siya and gumagana naman lahat. So tapos na tayo dito sa solar charge controller natin. So yun. Tapos na tayo dun sa solar charge controller natin na nakapag-produce ng DC output. Ngayon, ituturo ko naman kayo dun sa solar charge controller natin na nakapag-produce na ng AC output o yung solar setup natin na nakapag-pagana ng mga TV or anything appliances na low consuming. So yun. So yun guys, ito na yung solar setup ko na nakapag-produce na ng AC power para paganayin yung mga appliances natin sa bahay. So yun guys, kung makikita natin nagcha-charging na siya. Yun, dahil mataas yung araw, nasa 14.2 volts yung ratings niya. Then ito naman yung main wire natin papunta dun sa solar panel dun sa labas, dun sa taas ng bubong natin guys. So yung solar panel, kino-convert niya yung light to energy. Then yung energy papasok dito sa
solar charge controller, yung pinoproduce ng solar. Yung trabaho nito, parang ito yung guard. Ito yung guard na protection para dun sa battery natin. Ito. So siya yung nagcha-charge, then nagko-control ng mga voltage na pumapasok at lumalabas dun sa output niya. So meron tayong tatlong fuse dyan. Fuse para dun sa solar panel, dun sa battery, and then dun sa load natin, dun sa output load. Then meron tayo dito ng exhaust fan na maliit. Dito naman yung main switch niya. Solar panel, battery, and then yung dun sa output. So yun guys. So itong solar charge controller, sa charge na tong battery bank natin. So yan. Then para makapag-produce yan ng AC power, kinakailangan natin ng converter ng DC to AC power. So yan, meron tayong power inverter dito na 500 watts. So yung 12 volts na pinoproduce ng battery natin, i-convert niya sa 220 volts na kailangan natin sa bahay. Yun naman talaga yung voltahe ng mga appliances natin na kailangan para mapagana natin, gaya ng mga TV. Guys, nandito na ako sa taas ng bubong ng bahay namin. So medyo mainit nga lang. So papakita ko yung solar panel natin. Then guys, ito na yung solar panel natin na so yung watts nito is 150 watts. Then naglalaro siya ng 14 to 20 volts. So yun, no. Ito yung ganito kalaking solar panel para mapagana natin yung mga AC appliances natin. So di tulad nung ano natin kanina, solar panel nating maliit. So hindi niya kaya pag ganito kaliit. So halos 100 times niya yung dinoble, yung laki. So yun. Then dito pa yung ibang solar panel natin na maliit. Kasi ito yung nagsusupply sa may kusina. Then ito naman yung sa CR. So yun.